Welcome po again sa aking channel. For this video, we will be talking about the succulent alphabet. So, last time I have given you yung part 1. So, this time, as promised, I will be giving you cactus naman. So, presentation tayo ng succulent plants na mga cactus. So, before that, let me remind you na ang halaman ay biyaya ng kalikasan, kaya't marapat lamang na ito ay mahalin at alagaan. So for our first succulent, this is called the gold lace cactus. So this is also known as Ladyfinger Cactus or the golden star cactus. So ang ganitong uri ng ating succulents or cactus ay nagpo-propagate sa pamamagitan ng seeding. So for this particular cactus also, nabubuhay sila sa mga tropical, subtropical, or even in semi-desert areas. So, they love scarce rainfall. So, kahit hindi maulan, hindi masyado silang natutubigan, nabubuhay pa rin sila. And again, this kind of cactus is very good in intense sunlight and very hot or hot temperatures. So, for this particular succulents, ang precautions lang natin ay to avoid high humidity and huwag masyado natin siyang didiligan. In terms of sunlight, this particular cactus is known to be heliophilic plant. So, ano ibig sabihin nun? They have a much more attraction to sunlight. Kaya nga kahit na nasa desert or semi-desert sila, mabubuhay sila. But we should be cautious na pagka matagal na silang naka-expose sa sunlight, nagkakaroon din sila ng damage. So, ang gagawin lang natin is alsin natin sila sa masyadong pagkakababad sa araw and then ilagay lang natin sila sa shaded place para naman hindi masyadong madamage ang kanilang dahon o ang kanilang forms. Now, our next cactus is called Piney pincushion cactus or commonly known as the globe cactus. Okay, the name of this particular cactus is Piney pincushion is taken dahil sa kanyang shape. Short siya, tapos para siyang naka-squatting position. So, this type of cactus, nabubuhay siya sa mga dry forest and deserts, and mas gusto niya yung mga rocky and sandy type of soil. So, in watering this type of cactus, kailangan daw, kapag nadiligan mo siya or kapag diniligan mo siya, you will allow the water to flow in between watering procedure. Ang ibig sabihin nun is, kapag diniligan mo siya, hayaan mo munang tumulo o hayaan mo munang mawala yung tulo doon sa paso and then saka mo siya again lalagyan ng tubig. Then, for fertilizer, pwede natin gawin ito dito sa cactus na ito. So, ang kanya lang precaution is kailangan every 3 months. So, kailangan every 3 months maglalagay ka. Tapos, after that, magkakaroon siya ng tinatawag na flowering periods. So, after the flowering periods for 3 months, pwede uli natin siyang lagyan ng tinatawag na fertilizer. Our next cactus is called Prosilicatus Hayselbergii. Prosilicatus is a fast-growing perennial cactus. So, for this type or particular type of cactus, ito po ay ginagamit natin ng as ornamental species and house plant. So, this cactus is originated from Brazil. Now we will have the silver ball cactus. So,
katulad noong Prosilicatus, ito ay galing din sa species ng Parodia. So ano naman itong tinatawag na silver ball cactus? So actually, itong silver ball cactus na to ay galing sa grassland ng South America. So also, they are calling this particular cactus as snowball cactus. So for this type of cactus, medyo naiba siya dahil ayaw niya ang direct sunlight. Ibig sabihin, hindi kailangan na itong cactus natin na ito o itong succulent na ito ay overexposed or exposed natin sa sunlight. Kasi mas madali siyang mamamatay kung overexposed siya sa sunlight o naka-expose siya sa sunlight, unlike other cactus or cacti na tinatawag. So, ang gagawin lang natin is ilalagay lang natin sila sa shaded places. Our next cactus is known as golden barrel cactus. From the species of clustered barrel cacti. This is also known as golden ball or mother-in-law's cushion. So, ang ganda ng pangalan niya. So, ang ganitong klase ng cactus, usually they are used in decoration. For example, yung mga landscaping, ang theme niya is desert theme, landscaping. We can use this particular cactus. And then, unlike other cactus, kasi mga other cactus, mga 41 centimeters lang lumalaki, itong ganitong klase ng cactus, at least 80 centimeter in diameter, lumalaki sila. So, maganda talaga silang gamitin as material for desert theme landscaping. Kailangan lang natin dito, ingatan natin yung tinatawag na pests and diseases. Ito yung ang ating soil ay hindi ganun ka-loose, hindi nakakadaan masyado ang tubig para mag-drain. So, doon sila nagkakaroon ng problema. Kasi, naiimbak yung tubig and then it will cause magarat or baka mabulok ang kanilang mga ugat. Our next cactus is also known as the pricky pears or the bunny ear cactus. So, we call this as angel's wings cactus. So, galing sila sa species na tinatawag na pricky pears cactus. So, they are also known as bunny cactus and polka dot cactus. So, angel's wings cactus, they are flowering cactus. So, mostly, itong ganitong klase ng cactus, sila yung nilalagay sa para bang panlagay pang boundary or dun sa corner. Mostly dun sila nararapat or dun sila mas magandang ilagay. They are native of Mexico. So galing sila sa Mexico. Our next cactus is called Mother of Hundreds. So this is from the species of globe cactus. This type of cactus, the Mother of Hundreds, is originated from the northern and southern part of Mexico. In fact, yung kanyang mga spines, they are using this sa panghuhuli ng isda. Or gustong-gusto ng mga cactus na ito sa mga rocky or gardens na punong-puno ng mga bato, and pwede natin siyang gamitin din as houseplant. So, sila po ang ating mga common cactus. So, by now, alam nyo na kung anong tawag sa kanila. Actually, sila yung mga popular, yung mga nakikita natin sa mga nagtitinda ng mga halaman. Basic lang sa pag-aalaga ng mga ganitong klase ng mga halaman or tinatawag nating cactus is that since they are drought resistant, kailangan lang na alalay lang ang pagdidilig sa kanila. Kasi usually, unlike other plants, yun na ikinamamatay nila yung overwatering them rather than hindi sila didiligan. So again, let me remind you na ang mga halaman ay biyaya ng kalikasan, kaya dapat lamang silang mahalin at alagaan. So don't forget to subscribe and share my videos. Thank you and